Ivan Bautista katwa kimaya ko makanta ni Rochelle, sir. Ataga. Okay. Nakasagana ka? When, sir. May sana daw hininam naman. Tala daw ang cellphone ko, naimatanan ka. Sa miweng anak nuwan, lailo inak ng egan makaliw-liwa. Ipusorik na ken kaunggan. Manipod idi, aging gana ita. Si kalaeng, ti paspasungan. Kaya't kumangegan, ken makita, makayawrik na. Uray siya sinuman, kaima ang ka. Pagayam ko na'y pangpangruna ka. Ikang tumalipat na naging ganat inggana. At tulad tagon uray, ipatayam mo asunatay. Tilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Sudam no maumak ang ungat Ammo mo isumbat ko ken ka. At atulad tadi tasibay mo, igat man ng ginawa when itirat sa ken midaya ko nada. Pagayam ko na'y pangpangruna ka. Di kang tumalipata, naging ganat inggana. At tulad tangagon uray, ipatayam mo asunatay. Tilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Pagayam ko na'y pangpangruna ka. Di kang tumalipata, naging ganat inggana. At tulad tagon uray, ipatayam mo asunatay. Tilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma.